Mantinido sa Alert Level 3 ang estado kang bulkan mayon. But sabihon, maigot na pinagbabawal na gad ang paglaog sa 6 km permanent danger zone. Sa uring datos na ipinaluwas kang PHIVOLCS, nakapagrehistro ang opisina ning 964 o 964 tonelada ning sulfur dioxide sa laog ning 24 oras. Ang sulfur dioxide, delikado sa salud ding tao. Alagad pigbiklad kang Department of Environment and Natural Resources, Environmental Management Bureau o DENREMB. Salbado pa man ang duro sa palibot kang bulkan mayon, maging sa mga barangay harani sa pamitisan kaini. Kaya naman mayo pang dapat ikandal ang mga residente. Lahat po ng mga monitoring stations, ang nakukuha pong result is good. Ibig sabihin po, yung values po natin ay pasado pa po yan sa standards. Ang ibig sabihin po, lighter po, yung pong nasususpend po yung mga particles sa upper air, hindi po bumababa. Pag bumaba na po yan, ibig sabihin mabigat na. Nagkakaroon po tayo ng asphalt. Sa experience naman po natin, wala naman po tayo pa. Ako, sa umaga po, pagising ko, tinitingnan ko kaagad kasi part yan ng monitoring. Mientras tanto, dai pa man ay pinaluwas na datos ang Pedro Albay sa danyos kang pag-alboruto kang bulkan sa rekursos naturales. Solamente sa nangkapot kang opisina ang datos hali sa PHIVOLCS, manungod sa distansya na inabot kang bulos kang lava. Sa Miisigali, uminabot na ini sa 1.6 kilometro, mantang 1.2 kilometro naman sa Bungagali. Sigun sa Pedro Albay, maski sinda pinagbabawalan maglaog sa 6 km danger zone, dagos naman na pigbiklad kang opisina na pigpaplano na ninda ang pagkundusir ng tree planting activity. Karibay ka mga puuning kahoy asin masitas na nadanyaran kang aktibidad kang bulkan. Personnel natin programo is mag-evaluate doon sa area kung ano yung mga damages. Then kung kailangan i-restore natin, particular doon sa natin, sa mga plantation establishment natin sa National Green Program, initially yun muna ang gagawin natin. But for now, kaya nga lang dati, so we are off limit doon sa area. Hectares. So 5,000 plus hectares. Then outside of that protected area, which is also part of the 6 km danger zone, is alienable and disposable land. So, kaya talaga may mga taong babalik at babalik doon sa 6 km danger zone. Sa presente, padagos man ang pakikipagtabangan kang DENR Bicol sa mga ensyas di gobyerno sa pagtaong alalay sa mga apektado kang aktibidad kang bulkan mayon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.